Sana all. Nasa kalahati na kami ng first pick. Nalagpasan na namin yung pinakamahirap na sa Marayan. Hindi pwedeng mag-take ng video doon kasi napakadelikado. May tendency malaglag yung cellphone nyo o kaya madulas ka. Sana all. Piliin mo ang Pilipinas. Oh, nakakapagod. Oh, napakahirap. Dito na kami sa kalahati na kami ng ano, lapok. Ay, lapok. Ano na, lawa. Ay, langgam deh. Langgam. Wait, kailangan kong huminga. Sobrang tarik. Nakakapagod. Ako sa mga hininga. Kailangan sobrang tarik. Hinanan. Yan. Wait, Sa kailangan kong huminga. Kailangan kong huminga. Okay, first week. So, game. wait. Kailangan kong huminga. Wala akong makapitan. Amazing. Sana all. Sobrang bangin ako. Yan. Sobrang bangin. Dalawang oras na kami naglalakad. Kanina hindi ako nakapag-take ng video dahil umuulan kanina. So yung cellphone ko nakalagay sa bag. Hindi ako makahinga.
ko, Lord. Kapoy kayo. Masag inter. Mo sa daanan Mount Arayat. Nahirapan ka ba? Sobra. Lumuwang ako ng buong. Sobra. Nakakahinga, nakakapagod. Lumuwag ba? Lumuwang ako. Nakakata ko na masikip. Tapos kaya lumuwag ka na. Nakakata ko na. Diyan ang daan, kuya? Pwede dito, no? Ba't dyan ka dumaan? Gusto mo bang pa kami pahirapan? Dito sir no? Wala. Wala no? Yari ka pala dito pag Oo. sa amin. Umakyat kami dito noon. Summer yun. Wala kaming tubig. Muntik na akong sumuko. Inaiyak nga ako eh. Talaga? Oo. Tapos gutom na rin eh. No? Oo. Hindi, wala akong ganang kumain. Nang gusto ko na tubig. Oo, tubig. Tapos dapat meron kang matamis para bumabalik yung sugar. Wait. Wait. Kailangan kong huminga. Kailangan kong huminga. Kailangan kong huminga. Okay. Game. Ayan. Sobrang hirap ng daan. Ayan. Bangin na yun, guys. Pero kung mahulog ka diha sa mahulog ka diha, dili raman ka mahulog dito, di ka madayon dito sa pinakadulo kay masabit man ka diha sa kahoy. So okay lang. Ba't ba kasi kayo nag-ahit? Wala na kayo tubig. Gamay na kayong tubig. Guys, 2 hours na kami naglalakad at nangalahati na kami sa first peak. Tapos Wait. sunod ay Kailangan kong huminga. Kailangan kong huminga. Okay. Game. Wait. Pero wait, kailangan kong huminga. Kapoy-kaay ko. Layo na kaya akong mga kauban. So, ayun. Signal pala dito eh. Oo, may signal. Mataas na tayo eh. Kumusta kayo guys? Hinga, pagod. Konti na lang natin. Dito na kami gapang na to. Gamit na lahat. Lisgan yun yung ilang dire. Ay, putik. Lord. Thank you. Nilapasan na din. Ito pa. Hirap na kahirap ko ang hirap. Mas lalong nagpapahirap dito sa dinadaanan namin ngayong basa yung lupa. Kasi kanina umulan kami. Umulan doon sa jump malapit na kami dun sa first view. So konting lang push. Ayun. Tarik.
Nakakapagod. Malapit na tayo. Yun. Ay, liwanag na. Oh. Yun. Oh. Nandito na kami sa first view. Ang ganda. Oh. Sea of clouds. Woo! One piece dun, di ba? Yeah. Makita yung bangin. Sana all.
God. Kailan ko huminga. Nakakapagod. Nakakatakot yung daan doon. So sa mga first timer na umakit dito, so para sa akin di talaga siya advisable na dumaan doon kasi konting pagkakamali mo lang sabangin ka na mapupulutin. Swerte kung mabubuhay ka pa. Eh ngayon medyo mahirap yung daan niya kasi umuulan, so madulas yung lupa. Mas maputik. Ayan. Thank you. Nasa Nepal po kami. Ay. Ayo. Bravo to Sachi. Harap. Kapampangan ka. Kenny, malago Kenny. Mukyat damo araya. Ay, sorry. Sorry naman. Yun ang hirap. Careful. Sobrang hirap ng daan, guys. Ganun siya kahirap. Sobrang taas.
Salamat po. Hindi, wag na. Ay,